Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Here! Uncle, to go. And Tita Tanya Chinita. Naging boss ko ang ex ko. Feel good morning po sa lahat ng mga kabisyo na kahit busy sa trabaho, ay nakikinig at nanonood pa rin ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Oyo. Hi, Oyo. Ang katas ko ay tungkol sa girlfriend kong si Justine. Magkatrabaho po kami sa isang opisina dito sa may Ortigas. Kaso, super selosa po ni Justine Colantits. Palagi na lang kaming pinag-uusapan sa opisina dahil sa kanyang pagsiselos. At dahil po dyan napuno po ako, basta hindi ko na lang siya kinibo pagdating sa trabaho. Kaya lalo siguro siyang nagalit sa akin. Hanggang umabot po ng 3 araw. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Parang di mo na kinakausap yan, par. Kinakausap ko. Hindi ikaw! Ay! Si Oyo! Ayan, yun na kasi. Huwag niyo na kasing pansinin. Duay, kusapin mo si Inday. Inday, Justine. Kundi ako na, akin na lang yan. Ba't ba hindi mo kinakausap? Kasi parang pangit naman nun. Nag-jowa kayo, tapos hindi mo kinakausap. Kasi hindi naiinis sa kanya. Apakatanga mo naman. Oo naman, Kim. Alam mo naman ugali niya, napakasilosa. Eh, syempre, ang gwapo ng tropa namin. Sino hindi magsiselos? Oo nga, par. Kahit kami nga, par, nagsiselos sa'yo eh. Dapat yung pagsiselos ng jowa mo, flex mo yun kasi ibig yun sabihin nun, love ka niya. Sukatan ng pagmamahal yun eh. Kahit, alam mo si Ate Dulce, nagbebenta dyan ng pagkain sa atin. Kahit yung pinagsisilosan, ano ba? Bakit maganda naman si Ate Dulce? Anong sinasabi mo? Oo nga, sinasabi ko, ano ba? Kahit sino na lang. Eh kasi nga, gwapo nga yung paibigan namin. Patingin nga sa kanan. Kanan, Dominic Ochoa. Ay, Dominic Ochoa, Luma. Dominic Roque. Kaliwa, Piolo Pascual. Harap. Oh. O, di ba? Ano? Bong Revillame. Bong Revillame? Hala, Kim, palapit, Kim. Hala ka.
Oyo, Oh, pwede tayong sabay mag-lunch? busy pa ako eh. Ang dami ko pang ginagawa eh. 12:30 na. Sige na, Sabay par. tayong Kausapin mo na, mag-lunch. par. Doy. Kausapin mo na, Doy. Si Stine. Sige. Susunod ako. Sige, kita na lang tayo sa pantry Okay. Gusto mo sabay na lang tayo? Tara. Susunod na nga lang ako. Ang kulit mo naman. Gwapo mo na, papa. Sumabay ka na. Oyo, grabe ka sa girlfriend mo. Girlfriend mo yan eh. Parang ginaganyan. Sige na, sige na. Oo na. Kulit. Bakit ba? Oyo, may problema ba tayo? Bait-bait mo ah. Hindi, gusto ko malaman. Parang nung 3 days lang, pati si Ate Dulce, pinagsisilosan mo. Kasi, Klase. bakit mo kasi hinahawakan yung kamay niya? Nagpapahilot ako kasi naghihilot yun. Pero iba yung... Tamaan to sa basketball. Sabi ko, bakit ate pa. libre ka? Sabi libre niya, may pasample kasi siya. Pag Ba't sila gumaling, bang nagbabayad? Ikaw, isuki na sila. Matagal na sila nagpapahilot dun eh. Tsaka, hello. Oyo, ang babae hindi magsiselos ng walang dahilan yan. Nagsiselos ako kasi may dahilan. Masyado ka malapit. Ba't ba dikit ka sa mga babae dito sa opisina, ha? O yan na, lumabas yung katotohanan. Oh! Aminado naman ako na selosa ako eh. Ginawa mo nga ako eh. Gusto mo nga yun sa mga traits ko yun na gusto mo. Nung maging tayo. Nung una, okay lang. Pero parang sumusobra ka na kasi, Justin. Sumusobra ka din sa panlalandi sa mga babae dito sa office. So, nilalandi ko sa Ate Dulce. Oh, ano? Para makalibre ka ng masahe. Grabe ka, Oyo. Dinadaan mo sa, sa titig-titigan. Teka. Dinadaan mo sa face card eh. Oyo, ba't ba? Hindi mo man lang ako nire-replyan 3 araw na. Ano ba? Hindi mo rin ako kinakausap dito. Ano ba? Ano ba gusto mong gawin ko? Oyo, magbago ka naman para sa... Pagod na ako. Pagod saan? Sa ganitong setup, tayo na pinagchichismisan dyan eh. Dahil sa ugali mo, na-imagine pati si Ate Dulce, pati yung nagbebenta ng taho na nanay na pagsisilosan mo. Ano ba? Ano bang... Oyo, mahal kasi kita eh. Mahal! Hindi yan pagmamahal. Sinasakal mo ako eh. Tsaka ano yan? Masyado kang possessive. Oyo, mahal lang naman kita eh. Ganito kasi ako magmahal. Ha? Hindi mo ba na-appreciate yun? Hindi! Kaya, alam mo, nung 3 araw na wala tayong kibuan, ang sarap ng tulog ko. Walang nagugulo, walang tumatawag. Ba't ka pa online? Nakatulog na nga ako. Ma-off ko pa ba yung data ko? Tulog na. Tapos gigisingin mo lang ako para awayan. Offline. Pero nung tinesting ko yung phone ng kapatid ko, nag-ring naman. So, naka-silent yung number ko. Oyo. Ba't ganun ginagawa mo sa akin? Ano mo ba ako, ha? Hindi ako nagpapatay ng cellphone for emergency, lalo na sa trabaho. Ano ba? Pero pag ako hindi mo sinasagot. Natutulog na nga. Paano ko makasagot na tutulog? Minsan sinasagot kita. Ginigising mo ko, hindi na ako nakakatulog ulit. Ano mo ba ako, ha? Ha? Kaya nga, mas mabuti pa, tigil na natin. Para, wala nang hassle. Uy, huwag mo naman gawin sa willing naman ako magbago. Sige, ibabaguhin ko yung pagiging maldita ko, pagiging selosa ko. Sige, hindi ko na pagsiselosa yung mga... Stop. Okay na. Uyo, please patawaran mo na ako. Uyo, hindi ko kaya ng malaki. Mababaliw ako, Uyo. Tigilan mo na ako, Chess. Magbabago na ako. Tigilan mo na ako. Trabaho na lang tayo dito. Magtrabaho na lang, okay? Magtrabaho na lang. Ayoko na. Uyo, mahal na mahal kita. Ayoko na. Pwede ba? Uyo. Ayoko na. Uyo, mahal na mahal kita, Uyo.
Para sa peace of mind ko, Kola Tits, tinapos ko na ang relasyon namin ni Justin. Kumbaga, trabaho na lang, walang personalan. Kasi naranasan ko po nung 3 araw ko siyang hindi kinibo. Ayos ang lahat. Nakakapagtrabaho ako, productive ako. Walang nanggugulo, walang nang iistorbo. Yun nga lang, naunang nakapasok sa akin sa kumpanya si Justin. At isang araw, na-promote siya bilang bago naming supervisor. Nahihiya po ako but guys, ladies and gentlemen, I stand before you today and truly honored and grateful for this promotion. I want to begin by sincerely thanking the management and leadership team for believing in me and giving me this opportunity. Being recognized in this way means a lot, and I do not take it for granted. To my colleagues, huwag na kayo magpalakpakan. Okay, hindi. Sabi hindi daw. O sige, mapalakpakan na nga lang. Congrats. Ako yung na-promote sa'yo, Guys, thank you for your support. Thank you for the teamwork and inspiration every day. You've all contributed to my growth, and I'm lucky to be surrounded by such hardworking and passionate people. This promotion motivates me to do even better, not just for myself, but for the team and for the company. Guys, I'm so excited about the responsibilities ahead, and I look forward to contributing even more to our shared goals. Again, maraming salamat sa tiwala. I'll do my best to continue earning it. Palakpakan. Wow, what a touching speech! Dali, asan na ba yung palakpak? Congratulations! Yay! Congrats! Sandali. Ako yung boss, hindi mo ako pinasalamatan. Ako na-promote sa'yo eh. Boss, sinabi ko po yun sa unang part ng nandun ba? You're not listening, boss, ha? Sorry. Anyways, boss, I've prepared a simple meal for us. So, let's enjoy, everyone. Cheers! Cheers! Walwala na! Hoy! Anong walwalan yan? Nasa trabaho tayo? Magwawalwalan ka dyan? Para salitaan lang, boss. Masyadong serious. Kaya ang pangit mo eh. Ganon ba yun? Ay, busog na busog ako. Grabe. May bago na tayong boss. Ang bilis ng panahon, Kim. Di ba, Kim? Tama. Deserve naman ni Chastity. Justin? Ano Justin? Ano Chastity, Bel? Well, sa totoo, deserve naman niya talaga. Deserve. Ay, paano yan Wow, ngayon? hindi bitter. Hindi ka Totoo ba bitter? yan? Pati nga ang pagkasabi mo deserve. Hindi, totoo. Deserve. Di hakabuli mo na. Hindi, okay na ako. Sayang. Kaya sayang yan. Parang ngayon pa na naging boss yan, iniwan mo. Alam mo, Napakahina mo talaga pa. may sasabihin ako sa'yo, Oyo, ganito yan eh. Kapag ang dalawang tao naghiwalay, kung sino yung nag-glow up, siya ang tama. Siya ang nasa tamang Ano ba side. yun? Siya ang totoo ang senior dahilan. natin Papaniwalaan. So, siya ang pininiwalaan namin. Siya nag-glow up eh. Ikaw manloloko ka. Babaero ka siguro. Babaero. Oy, Babae. alam niyo, wala akong ibang babae. Si Losa lang talaga. Alam yan. namin, wala kang babae. Paglabas, may alam ba kami? Hindi namin alam yung itinerary everyday. Ewan ko sa inyo. Basta maging masaya na lang tayo para sa tao. Kayo naman. Paano yung saya? Basta, masaya ako para sa kanya.
Chat niya yan. Bong, mamaya chat niya yan. Oo, alam ko yan. Why? Yung mga ganyang exes, toxic yan. Mga gaslighter, narcissist, bumabalik after ng glow up ng babae. Ajaw jud i-chat doon. Ajaw jud. Ajaw i-chat. Silent mode ko muna si Sano. Di ko maintindihan. Lutang. Huwag kang mang-agaw. Masaya po ako for Justin Colantich. Totoo po yan. Deserve naman niya talaga ang posisyon. Kasi magaling din naman talaga po siya sa trabaho at mas senior po siya sa amin. Ako naman, gagawin ko na lang din po yung trabaho ko at baka sakaling ma-promote din ako sa susunod. Kaso, ano to, Kim? Ba't na sa akin to trabaho niyo to eh? Pati yung trabaho mo, Trixie. Wala kami magagawa. Yun ang memo eh. Oo, Ano, mas makapangyarihan pa ba kami sa memo? Magbibida-bida kami? sino nga bang nagano? Si Ma'am Justin. Oo. Ayun naman yung pirma niya. Nakalagay sa bulletin yung nakapindo no, na yung mga workload namin ibigay namin sa'yo. Dahil magaling ka daw. Kausapin mo si Ma'am Justin. Wala kaming kinalaman Kaya dyan. nga, di para sugod-sugod ka sa amin dyan. Dito pwede. Bakit ganito? Para namang... Mag-usap kayo, boss eh. Sumunod lang kami dito. Kami ba yung boss? Sige na. Come in. Oh, Oyo. Wala akong naalalang may meeting ako with you. Pinipersonal mo ba ako? I'm sorry? Binipersonal mo ba ako? Kasi sa tingin ko, hindi ko na trabaho yan eh. Tapos sa akin napunta, yung trabaho nila Kim, nila Bong, na sa akin napunta. Excuse me, you barge into my office and then accuse me na pinipersonal kita. Hey, this is a company. Ginagawa ko yung trabaho ko as your new supervisor. And ina-accuse mo ko na may personal. What's your problem? What's your problem? Ikaw yung may problema. Kasi okay naman yung trabaho ko. Tapos, nililipat mo. Okay, Alam mo, I'll stop you there. I'll cut you there. Okay naman trabaho mo. So, I'll add it up. Para baka kasi wala ng challenge sa'yo yung everyday mong workloads eh. So, para ma-exercise yung brain cells mo, dinagdagan ko. Pero, kung babalikan mo yung file mo sa HR, parte talaga siya ng work mo. Hindi ko I'll being technical here. Professional, technical, wala. This is not subjective. This is nothing personal. Stop accusing me. Hindi, Baka pinipersonal mo i-report ako. kita sa HR sa sinasabi mong yan. Pumunta ka dito, wala kang appointment sa report. akin. No need. No need. Kung gusto mo, kung hindi mo kaya, resign. Mag-type ka dyan sa computer natin, mag-resign ka. Kung hindi mo Niyabang kaya. mo ha. Porke na-promote ka, may yabang ka na. Ha? Excuse me? Parang kailan lang nagpapaturo ka pa sa akin kung anong dapat gawin. Tas ngayon, porke na-promote ka, porke senior ka, you're acting like that. O sige, resign? Yes. Magre-resign ako kasi pinipersonal ako ng boss ko. Hindi niya matanggap na ayaw ko na sa kanya. Kaya, ang ginagawa niya, pinapahirapan niya ako sa trabaho. Okay? So magre-resign ako. Is that what you want? Hindi mo Okay ka matiis na? na nandito ako? Okay ka na, labas ka na. Kasi no explanation from me will suffice your rants. Hindi mo naiintindihan yung position ko ngayon. I'm being professional here. Umalis ka na. Yabang. Umalis ka na. Kung ayaw mong tanggalin kita or mag-resign, pumili ka doon sa dalawa. Tanggalin kita o mag-resign. Kasi yung No need. accusations mo. Magre-resign na po ako, Okay. ma'am. Salamat, ma'am, ha? Yes. You're At welcome. sana, kakahanap ka rin ng katapat mo. Katapat? Kayabang mo. Mayabang? Yes, you are.
Deserve mo, alam mo yan? Deserve mo yan. Yung mga nararamdaman mo. Deserve mo yan kasi inaakusahan mo ako eh. Umalis ka na, please. Umalis ka na. Go out!